104.7 IFM. Report! Nagpapatuloy ang pagtatanim ng mangrove seedling sa baybayin ng Infanta bilang suporta na mapangalagaan ng kalikasan. Muling nagsama-sama ang mga residente at tulong-tulong sa pagtatanim ng nasa higit 1,000 mangrove seedling sa dalampasigan ng Sitio Atal, Barangay Bayambang. Ang pagtatanim na ito ay bilang patuloy na pagsuporta sa Green Canopy Program at proteksyon na mapanatiling maayos ang kondisyon ng biodiversity. Nanguna naman sa isinagawang pagtatanim ang Community Environment and Natural Resources Western Pangasinan, katuwang ang Metro Infanta, Provincial Planning and Coordinating Local Development Office, iba't ibang tanggapan ng lokal na pamahalaan at mga volunteers. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.